Kasi ang manok kasi at a certain level, gaya na sabi ko noong nakaraang mga live stream natin, that the native chicken, yung kanyang kakayahan sa parasitic load is 10%. Ano ibig sabihin ng 10%? Ibig sabihin po, if yung natuka na manok nyo is 100 grams, they can even tolerate up to 10 grams of the presence of internal parasite like Ascaridia galli or roundworm. Sa native chicken, maroon kasi yan na kung saan makaya i-tolerate ng manok. However, if the proliferation of the E. coli masyadong madami doon mismo sa small intestine ng manok po ninyo,